another mandatory matchup. Uh, but this time, Pilipino sa Pilipino nga to aming second topic. Kaya ito, minandato ng WBO na maglaban, ah, sorry, uh, WBC rather. Tawa ba ako, Dennis? WBC. Mm -hmm. Na mandato maglaban itong si Nonito Donaire at si Raymart Gabalio. Hindi pa pabilir sa inyo ang pangalang Raymart Caballo? Dennis Principe, sino si Raymart Gaballo well he's the interim champion ano, na matagal-tagal na no hawak niya yan and he's supposed to be uh, the mandatory challenger ni Nordin Ubali no but since mm. sa agaw nga ni nonito Delare eh ngayon minamandate sila no uh, ng WBC na sila na maglaban to uh, finally eh ma-establish yung sino talaga yung uh, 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 champion no ng bantamweight uh, division ng WBC and uh, apparently no yung uh, management team ni Raymond Caballo led by JC Manalunkil eh mukhang hindi uh, mag uh, step aside dito no and uh, they will no uh, uh, make use so, of that uh, order ng WBC na maglaban sila nino nito Donary Jr para ma-establish na ang uh, sino talaga ang champion ng WBC sa bantamweight division and it looks like si Casimiro pa ang pipila dito but okay lang because si John Casimiro eh meron din naman siyang hawak na uh, titulo no? so knowing si JC Manangkele I don't think they will uh, let go of this opportunity na makalaban si Raymond Caballo ng isang legitimate world champion kahit na Pilipino pa ang kanyang makakaharap ang susunod naman namin na i-feature mga pag uusapan another Filipino against Filipino matchup ay ang uh, paglalaban na isang uh, fighter na parati namin pinag-uusapan dito sa round by round mga kaibigan. Wala pang iba kundi si Carl James Martin na mga kalaban. Ito si Mark Anthony Heraldo. Itong si El General uh, ay taga-bukid nun naman. Uh, pero Actually mga kaibigan, nakaschedule na tong labo na to, na mangyari I think uh, noong May eh, no? at uh, na-cancel na -cancel lang yata ito two weeks before the actual date two weeks or more before the actual date dahil itong si Geraldo yata ay uh, nagkaroon ng injury sa kanyang kamay. So Dennis, uh, matutuloy na nga ba to? Well, depende yan dito na sa situation natin uh, Papa no? dahil alam mo naman dito sa Uh, NCR ano uh, yung meron tayong bagong uh, alert level at right now medyo strict pa no yung uh, alert level dito sa NCR alert level 4 to be exact but eh ang uh, balita natin diyan is that the, the gap itself you no know, they will not allow uh, Heraldo you no know, to have an extended uh, reign without fighting his mandatory challenger si Carl James Martin so talagang Uh, tuloy na tuloy na to. And actually, sa pagkakaalam ko, tatlong promoters ang willing wow. to promote this uh, fight just for it to happen. And it has to happen because ang uh, ang alam kong magiging order ng uh, gap is that if hindi pa may depensa yan ni Geraldo, because he's been champion since 2019, wala pang depensa kahit na isa. Ano? If he fails to defend that title, even with an injury, legitimate injury, Uh, hindi na hindi na pagbibigyan ng extension si Heraldo. They'd rather strip him of the title and hayaan si Martin to fight for the vacant title. So talagang uh, as far as Martin is concerned, uh, yung pagiging Philippine Champion nandiyan na nakakasa na para sa kanya. Mm. Now if it's going to be Heraldo or another challenger, right now yung pa yung uh, uh, depending nga uh, sa magiging uh, sitwasyon no uh, ng uh, quarantine status sa NCR. Alam mo, yan isa sa mga bagay na minsan, minsan no? iisipin mo din. Kasi nangyari na nga rin kay Manny Pacquiao, di ba, na inactivity uh, forced the organization to uh, strip him of the title. Uh, but uh, looking at this, uh, if there are three promoters that are willing to push for it, uh, it simply means, ika nga, the business of boxing. Ibig sabihin ito, mga kaibigan, ito ay isang laban na dapat La, dapat nating mapanood lahat. Okay, punta naman tayo sa ating uh, ikatlong uh, match-up ng uh, Filipino against Filipino fighters uh, in the offing, uh, mga kaibigan. At ito naman, uh, itong uh, aming uh, pag-usapan, ang isang fighter dito just recently won a victory via a knockout against Angel Berio in Dubai. At ang uh, isa naman ay uh, correct me if I'm wrong, eh, mukhang hindi pa yata lumalaban since 2019. Pero itong, itong uh, aming pinag-uusapan mga ang amin uh, aming uh, tinutukoy ay si KJ Natuplag who uh, will be going up against Jack Tepora. Uh, tama ba ako dun, Dennis? Sa Tepora has not fought since 2019? Yes, matagal na. No? Since he lost uh, by a first round uh, knockout no against Oscar Escandon. Actually, hindi pa naman kasado ito no, but uh, there is a clamor for this uh, to mm -hmm. happen because si Jack Tepora the last time na palaban siya eh sa vlog ano uh, against the... uh, <laughs> yun nga yun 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 yung sana sasabihin ko eh napalaban diba? niya hindi sa loob sa sa loob ng pelon oh, kundi sa, uh, sa internet <laughs> Mark Bangsayo no eh, uh, for me you know medyo malayo na si Mark Bangsayo because of what he has achieved hindi ko sinasabi na wala na si Jack Tepora, no? You know, para kay Jack, you have to accept muna na matagal ganang lang walang laban. You need yeah. an activity fight. Hindi pwedeng diretso agad dito kay Mark Magsayo. Eh, yung tao, he earned this spot as a yes. mandatory uh, challenger. So nakikita ko, since pinag-usapan yon, all Filipino uh, face-off, no? I think KJ na to plug will serve as a good uh, test, no? an activity fight para dito kay Jack Tepora, a former world champion. Alam mo, ang tanong ko na la lang dyan kay Jack Tipora eh. Since 29, December 2019, hindi ka malaban. What have you been doing since then? Kasi, <laughs> oh, yun, alam Sarang natin. Sarang nga diba, oh, oh. diba, alam natin, sila to plug. Kapapanalo lang uh, nung uh, nakaraan uh, against the uh, Barrio. So, how, how, how fit and how ready are you if ever this comes uh, to reality? Uh, and uh, knowing that the tublag is uh, in condition, di ba? Nasa condition siya. Eh, paano to si Jack Tipora? Ano bang ginagawa nito, di ba? Na, eh, asan ba siya? Nasa... Uh, Nasa anong Cebu, no? Cebu, no? Nasa Cebu, yeah. no? Nasa hmm. Tipora, alam mo, Papa B, alam naman ni Jack yan. alam lahat ng boxers siya. Kahit na ikaw na yung pinaka-disiplinadong boxer, ano, pero kung dalawang taon wala kang laban, puro training ang ginagawa mo, kakalawangin at kakalawangin ka. Case in point, Manny Pacquiao, nakita natin, yeah. na nawala sa action ano, against oh. your Dennis Ugas and uh, nagsama-sama na, overtrained and I think factor din yung two years na wala siya. inactivity, laban. totoo yun, totoo yun. Well, mga kaibigan, we are really looking forward to uh, all of these matchups. Uh, and and uh, for now, no, for now, ang ikang uh, ika nga eh, malamang na ilista natin sa kalendaryo ay una namin pinag usapan ni kasama Dennis, na ang uh, laban nila Nonito Denire Jr. at ni Raymart Gabalio. Pagdating naman kay uh, Carl James Martin at kay Mark Anthony Heraldo, eh, tingnan natin kung magkakasundo yung tatlong promoter na, <laughs> na gustong mag-promote ito. Baka malamang magsama-sama sa tatlo ma para magyari ito. At tanda uh, uh, kay Jack Tipora at kay Chaney na kong vlog. Ito naman mga kaibigan, saganang amin, eh. wishful thinking naman sa amin ito ni Dennis. Nasa sana mangyari din to. Because if it happens, if it does happen, this will also be a very interesting matchup.